Magandang araw! Happy lang! Ito po ang ating gagamiting bagong studio. Pinakikilala ko po ang ating makakasama, si Mick. Sa susunod na po siya magsasalita. Sa ngayon, nahihiya pa po siya. Pero gumagalaw na siya. Ang cute! Siya po ang aking assistant. Ipapakita ko po ang kabuuan ng studio. Yan. Ang ganda. Ayan, side by side. Maganda, di po ba? Tingnan po natin ang mga gamit. Ref, microwave range, induction stove, oven, lababo, plato, coffee maker, aking coffee, at ang aking mga pastries, bread toaster. Ayan, ang ganda. Ito ang aking table, working table. Kompleto po. See you next video. Bye-bye.